Alright, kamusta mga ka-Team JS Spam? Tayo muli nagbabalik na naman para sa panibagong video. Ngayon, ang video natin is kung paano maglinis ng overhead o submersible pump ng ating aquarium. Pero bago tayo magsimula, sa mga kapwa ko fish keeper o mangingisda dyan, please subscribe bilang suporta sa aking channel at please pakipindot na rin po ng notification bell para ma-update ka sa panibagong video na aking ilalabas. Maraming salamat. Tara, magsimula na tayo. Tara, magsimula na tayo maglinis ng overhead o submersible pump ng ating aquarium. Dito, kung nakikita nyo, kumukuha ako ng tubig sa aking aquarium. Ito kasi gagamitin natin panlinis sa ating overhead o submersible pump. Mas mainam kasi ito gamitin panlinis kasi iniiwasan natin yung chlorine dito. Kaya wag tayo gagamit ng tubig na nanggaling sa tap water o sa ating gripo. Alam naman natin na may chlorine ito. At ang chlorine ay nakakasama sa ating mga alagang isda. Dahil sa chlorine maaari tayong mamatay ng ating alagang isda. Para hindi ka mahirapan magbawas ng tubig sa iyong aquarium, gamitin mo ng siphon pump. May nabibili naman to sa mga aquatic pet shop. Itong siphon pump, nabili ko siya sa Austin Aquatics. Shout out, Austin Aquatics. Napakabait ng may-ari na yan. Itong mga phosphorus stone, itong lava ring, ceramic ring, at iba pa, hindi nyo naman kailangan nilinisin maigi kasi pinamamahay naman to ng good bacteria. Tama lang na busbuhusan mo ng konti ng tubig, ganyan. Hindi mo naman totally kailangan linisin yan kasi pinamamahay naman ng good bacteria. Kung nagtatanong kayo saan ang marami at saan pwede maaaring bumili, sa mga aquatic pet shop din to. Itong lava ring ceramic ko, at iba pang phosphorus stone, nabili ko siya sa Arians Aquatic sa Diparo. Napakabait din ng owner ng store na yan. Shout out Arians Aquatic.
ang first layer ko o ang tagasala is foam lang to. Binili ko lang to sa tindahan, sa sari-sari store. Hinati ko siya sa dalawa. Nakikita nyo naman, sobrang dumi. Ibig sabihin, nasasala talaga siya. Nasasala muna siya bago siya pumunta doon sa second layer ko, sa mga phosphoron stone ko, sa mga lava ring, ceramic, at sa mga iba pa. Kung nakikita nyo kanina, malinaw pa yung tubig natin. Tingnan nyo, malabo na. Diba? Kasi nga, nasasala siya ng foam ko. Kumbaga, nung nilinis natin yung foam, diba? Madumi pa siya. Ngayon, malinis na.
A few moments later. Ayan, tapos na tayo sa paglilinis ng ating overhead o submersible pump ng ating aquarium. Ngayon babalik ko na siya sa aking aquarium.